only radio for life. Yan ang dapat. Radio for life. Andito para magkwento si Jenny. Go ahead, miss. Ganito po, nag-load ako kanina. Di ko naman ginamit. Pero pag-check ko ngayon, wala na po yung load ko. Ngayon ka dapat mag-Sun. Di nawawala ang load dahil sa advanced charging system. Talaga? At ito pa, sa Sun, kahit may tira kang load, okay lang mag-load ng patong-patong. Kasi ang tira, new load, carried over sa total load. Extended pa ang validity. Kaya mag-Sun na kayo. Wow! Magsasan na ako! Pwede ba mati? Mula 1929 hanggang ngayon, problemang skip disease sa Katialis, todo alis sa presyong di nakakainis. Sa isang ride ng Katialis na nakakahiyang tingyawan, yan ay matutuyo. Nagbabala at goodbye pimple na nakakainis. Ang Katialis ay nagpapagaling ng napakaraming sakit sa bala tulad ng bungang araw, eczema, dandruff, puli, anan, anghit, alipunga, panlabas na almoranas at kagat ng pulisa. Basta skin disease, gamitin ang Katialis. Available in all drugstores nationwide. From our studios to the world, here comes another long set of your favorite hits. 103.1 for life. The weekend. Top 20 most often requested. Yeah. Number 7. Every time that you tell me that we were right around the story, something in your voice that made me believe you. Every way that you stay my heart, everything that you are, there's something about your love that tells me I need you. But you can't get started when you're heavy-hearted. We're both fighting gravity, and it's making it hard to breathe. When your hope gets frozen and your fears unspoken, Mainit pa, mainit oh. Tubig, mainit pa, tubig, bago luto. Tubig, mainit pa, tubig. Mainit pa. Tubig nga dahil, maluluto lang. Tubig. Tama daw, mainit. Bago luto. Tubig. why can't we overcome this gravity?